Pogi? Ano ba yan? Ayos lang yan ha? Bakit tabak ng rati oh. Sa totoo lang sir, pag yun ang performance kayo, so yun kayo right? Parang kung madalagan mo, pag yun ang performance kayo. Hindi, magpaparay kasi. Ha? Alin? Parang sir-sir. Ano magandang performance kayo? Iya po, tatawag. Pero sir, tayo nyo lang po. Ayun na lang po. Tawag na ng jacket. Ayaw pong libre yan. Ano pa matawag ng jacket ng suki. Pero ito lang sir, may tatawag tayo. Yan. Sir! Sir! Itong card, di ba? Card. Shell card. Ayan ang nagaba. Yeah, ini sir, may initial na tawag ini yung 200 point equivalent mo sa ganito sa gasolina. Kaya kahit 1 iris, no?